Ayan. Ihahawa ko na lang kayo. After 3 years. Oh yeah. Nakahawak din ng tubig dagat mga kabarako. Explore natin to. Huwag yung tayo hulog dito. Ayan mga kabarako, daan muna kami dito sa Mami Erms Food House dito sa may presentasyon. Dito muna kami kakain. Ayan dito meron silang mga available na kubo. Ayan. At saka ito. So, ang maganda dito sa lugar na ito is napaka ganda ng background mo, overlooking ang dagat. Ayan sa baba, ang lalaki ng bato mga kabarako. Ayan oh. Kain muna tayo. Okay, try natin tong sisig nila. Ayos. Try natin yung adobo nila. Ayun, para sa inyo. Okay. Kuhang-kuha ang lasang Bicolano. Hindi totoo yan. Kung napunta kayo ng pati bola lang sa yan. puntang presentasyon, daan kayo dito sa Mami Erms Food House. Sulit ng mga pagkain, sulit din. So ayan mga kabarako, tapos na kaming kumain. Bago kami tumuloy, papakita ko muna sa inyo yung view dito sa kinainan namin dito sa may presentasyon. Baba muna kami sa may seawall dito sa kinainan namin para makapag picture taking pa paano. Sightseeing lang noon. Nung coast or yung coastal dito, yung part ng lugar na ito. Ayan. Wow, ganda ng daan. So, mula dito sa viewing deck nila, ito yan. Meron pa pala sa baba eh. Oo. Pwede ka bumaba. Pwede ka na mag-picture dito mga kabarako. Ayan. Saan mo picture? Sa background mo yung napaka peaceful na alon ng dagat. Woo! Kaya lang medyo mainit. Ayun o. Baba tayo sa baba. Okay, bababa kami sandali. Tapos doon tayo picture tayo sa Picture background mo na na yan. ikaw. Ayan, baba muna kami. Pwede pa lang, may damit tayo eh. Pwede tayo palang maligo dito eh. Walang katao-tao mga barako. Sabi nga niya, kahit maghapon na kayo. Affected talaga ng pandemic yung tourism sa area. Sa area na ito. Woo! Pwede, sana pala nagdala ako ng nagdala kami ng damit pampaligo. Woo! Yes! Finally mga kabarako, makakahawak tayo ng tubig dagat. So ihahawak ko na lang kayo mga kabarako. Ayan! Ihahawak ko na lang kayo. After 3 years! Oh yeah! Nakahawak din ng tubig dagat mga kabarako. After 3 years. Whew! Tingnan nyo yung formation ng mga bato dito. Medyo low tide kasi. Kaya kitang kita yung mga rock formations. Ayan. Woo! Ayan, kita nyo yan oh. Baka maka ano pa tayo ng dyan, ng squid.
Cut muna tayo. Ang ganda ng rock formations pala na... Ang ganda pala ng rock formation sa area na ito. Ngayon lang nakapunta rito mga kabarako. Dito sa area na ito. Ayan. So, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang rock formations dito. Woo! Huwag lang tayong mabasa. Woo! Woo! Nakahawak tayo ng tubig sa lakas, tubig dagat. Yes! Woo! Doon tayo galing sa taas oh. Doon tayo sa pinakamalaking ano, pinakamalaking bato na yon. Doon tayo. Ayun oh. Doon tayo, doon kami sa anong yon? Doon sa batong yon. Hindi natin mag-picture doon, may upuan oh. Oo, may upuan. Sa area na ito malinis ang beach area. Walang mga dumi oh. Kita nyo oh. Maliban sa ilang mga seaweeds. Parang gusto ko magtanggal ng sapatos mga kabarako. Wow. Para ka nag-ano dito ah. Hiking. Wow, dito kami. Ito yung pinakamataas na part ng area na ito. Woo! Ang linaw ng tubig. Wow! Picture muna kami. Ang init. Ang sarap ng simoy ng hangin mga kabarako. Tara dito. Yan, dyan ka lang sa mga bato. Dito sa kabila. Oo. Hindi madulas yan. Explore natin to. Huwag lang tayo mahulog dito. Baka namang matibay. Kasi tuyo eh. Hindi madulas. Tsaka makapit naman yung sapatos natin. Alright. Wow. Alam niyo pag nagsiswimming ako, dyan lang. Tamang tama na sa akin yung alalim. Okay na sa akin yan. Pagka umabot na ng leg, takbo na ako. Hindi totoo yan. Hindi tayo ganun katapang sa Bola lang yan. dagat, ano. So ayan. Woo! Sarap mag-swimming. Walang katao mga kabarako yung mga tourist destination dito kasi affected talaga ng pandemic. Tingnan nyo kami lang nandito. Solo namin yung kabahan ng coastline ito. Sarap ng hangin mga kabarako. Thumbs up and solid area, solid airplanes. Nakakalimutan mo pati jowa mo. No. Sa sobrang relaxing and peaceful ang area nito, makakalimutan mo lahat ng dinadala mo. Ayan, merong isang namamangka. Kuya, shout out sa'yo. Yes ate. Balik na tayo. Dito naman tayo. So ang
Titibay ng bato dito. Kat tayo. Uy. Nice. Nice laas. So ngayon lang namin na-discover, meron palang ganitong lugar dito. Napakaraming dapat i-discover dito sa aming probinsya. Dito lang sa 3rd District. Napakaraming tourist attraction na hindi pa na-discover. Ayun, bago tayo umalis, Sino mo? Gusto mo bang dumaan? bago tayo umalis, ihahawak ko ulit kayo ng tubig dagat, mga kabarako. Ayan. Ayan. Yes. Ayan, ihahawak ko na kayo ng tubig dagat. Kaya lang, saan na tayo dumaan kanina? Ayan. Akit na kami. Nakakabara ako. Tama na. Let's send ulit. Ang init. Pero very relaxing. Huwag ka nang pamilot. Ano ba ang maganda Paghanap kami ng panghilod. Souvenir. Ito. Ang ganda panghilod. Ito. Oo, basta manap ka. May souvenir tayo. Ngunit lang. Ito ang maganda. Tama na yan. Isa lang. Isa pa. Tama na yan. Ito. Yan, panghilod. Souvenir daw. Mainit. So hot. Come on. Picture mo na ako dito. Let's go! Nasa ako. Mahinit na. Kita kami mga kabarako. Tuloy na kami mga kabarako. Salamat kay ate. Tsaka dito sa... Ayun o. Kalayokay Beach. Ay, okay. Okay, daan kayo dito mga kabarako. Ang bait ng mga staff dito. Dito sa Mami Erms Food House. Thank you mga ate. Thank you ate. Tuloy na kayo mga kabarako. Iba ang init ngayon. Hindi siya pure na init. May humidity siya. Ayan. Alright, kahit paano, dahil hindi tayo nakatuloy ng Karamuan, Resort naman tayo napuntahan eh. kahit paano ay may nadaanan pa rin tayo ang isang local tourist spot. Tuloy-tuloy na kami. See you in the next stop mga kabarako. Have a nice afternoon riding. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aming channel, help us reach 1,000 subscription by supporting our channel. Click the subscribe button and also hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod na mga rides. And don't forget to watch, like and share our videos. Always remember, ride safe and never twist the throttle with your ego. God bless.